kalodi, sakay ra kami sa bus pa Hiroshima. Yan guys, oh. Karero kami sa may Hiroshima bus station. Mawali si Yonon Vlog, aka Victor Ilonggo. Dito kami. Siyempre mga idol, kasama si Yonon Vlog. Tuwala kami mga idol, tuwala kami. Gala-gala, pag may time. Tuwala kami naglagalagaw. Mga titawo-tawo, nadlok sunda sa gimbumbahan di. Idol, yun ang sasagwa idol. Hindi na tawag dun ng Trump bus. Trump bus. Yun mga idol, oh. Karero kami mga idol. Sa likod kami nakakit. Yun o mga idol, oh. Hanggang sa Hiroshima nga gindumaan. Ayro kami mga idol, oh. Siyempre video si Yonon Vlog, pang vlog na dyan mga idol, oh. Siyempre duro magkarlaga ang iba nga lahi. Pinakaduro din yung mga idol galagaw, mga hapon. Mga hapon duro galagaw din. Ayan, malibot ako medyo sa biyak. Doy. Dito doy. Doon mga idol. Yan. Ang ganda bahan. Siyempre duro mga garalaga nga tourist di. Pinakaduro nga garalaga di mga idol. Mga hapon. Duro gitna hapon galagaw eh.
mga idol, oh. Yun. Yan na tayo. Okay. Yan mga idol. Tower. Tepang ito eh. Wow. Mga idol, yung museum, duro ka pila sa museum. Grabe lawig-lawig ang pila sa museum mga idol, oh. Nami tubig, oh. Nami marigos, oh. Kainit, oh. May pato. Mga dati mga idol. Mga idol, oh. Grabe ang pila sa may museum. Awit. Pero may magsulod yan, ah. Grabe ang pila. Wala na makasulod yan, ah. Lawig. Grabe ang pila mga idol. Grabe ang pila din mga idol. Lawig. Napabalik niya. Grabe ang pila. Piyak. Grabe ang pila. Para laya makasunod sa museum. Hiroshima Memorial Museum. Grabe ang pila para makasunod. Dito na kami sa bus station. Enjoy. Enjoy ang paggala. Okay guys, bye bye. See you in my next vlog.